So, ayan. This is it. Pansit. Ito yung binili nating empanada, guys. So, titikman na natin. Ayan. Hatiin natin, guys. Ayan. So, ayan guys, bibili tayo ng sinait empanada. Ayan, ganyan po ginagawa yung ating sinait empanada, guys. Diba? Napaka-perfect. Ayan, sanay na si Madam sa ano ba yan? Paglali-lali ng kanyang empanada. So, next guys, nilalagyan niya ng papaya and munggo. Ayan. Yan, nilalagyan din na ng longganisa. Next guys is egg. Ayan, napakasarap na po niyan. Special empanada. Yan, sunod niyan ay ilalagay na doon sa kanilang kumukulong mantika. Ayan. Naluluto na siya. Ayan. Bibili tayo ng may longganisa o tinatawag namin guys na special empanada. Ayan. Hello po. Ayan si Madam. Ito na guys ang ating biniling special empanada. So ayan. This is it. Pansit. Ito yung binili nating empanada guys. So, titikman na natin. Ayan. Hatiin natin, guys. Ayan. So, may binigay sila dito. Ito yung loob, guys. Napakasarap. Ayan. Yan po yung egg, tapos yung ating papaya and munggo, tapos ito yung guys yung longganisa nilagay nila. Sarap. Ayan, so syempre para mas masarap, ayan, kumuha tayo ng suka. Tapos may guys, bawang. Ayan. Ito ay suka at bawang guys na binabad natin para mas masarap. Ayan, suka and bawang. Ayan, napakasarap guys. Lagay natin. Lagyan natin ng suka. Napakayami talaga guys. Perfect. Ang sarap-sarap.